Tayong balitang eleksyon 2016 nakipagpulong ngayong araw na ito sa DILG Secretary Mar Roxas sa Nationalist People's Coalition, ang NPC. Yan po ang ikalawang pinakamalaking partidong politikal sa ating bansa. Hanggang ngayon, wala pang malino na i-endorsong kandidato sa pagka-presidente ng NPC. Nahahati raw kasi ang suporta ng mga miyembro nila sa iba't ibang mga kandidato at mga posibleng kandidato. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Sa headquarters ng Liberal Party sa Cubao, nakipagpulong si DILG Secretary Mar Roxas sa 12 kongresista mula sa partidong Nationalist People's Coalition o NPC, pangalawa sa pinakamalaking partido sa bansa. Ayon sa Secretary General ng partido, bahagi ito ng proseso ng pamimili ng NPC ng susuportahan sa 2016 presidential elections. Aminado rin silang merong NPC members na sumusuporta kay Roxas. Naghingi ng tulong sa amin si Secretary Mar na suportahan siya. Pinarating naman namin na hindi naman namin, kukonsultahin namin yung mga member namin, pero yung naman gustong sumama sa kanya, free naman. Matatandaang nung eleksyon 2010, ang NPC ay bahagi ng koalisyon na sumuporta sa tambalan ni Pangulong Aquino at Roxas. Ayon kay Valenzuela Mayor Rex Gatchalian, spokesperson ng NPC, meron itong 43 kongresista at kaalyadong party list representatives, 2 senador at 252 na lokal na opisyal. Nais ng administrasyon na mapanatili ang alyansa nila sa NPC na itinatag ng tiyuhin ng Pangulo na si Danding Cojuangco. Yun nga lang, meron din ilang miyembro ang NPC na nagpahayag ng suporta kina Vice President Jejomar Binay at maging kina Senador Grace Poe at Senador Chiz Escudero. Ang tanong, magkakanya-kanya ba ang mga miyembro ng NPC sa pagsuporta sa kani-kanilang manok sa 2016 o susuporta sila bilang isang buong partido para sa isang tandem lamang? Pinagbigyan naman kami ng partido kung talagang merong mga personal na preference at hindi naman nakakasira sa partido, nangyayari yan noon sa amin. Mar, para sa akin. Sabi ni Davao del Sur Governor Claude Bautista, ang kanilang boss Danding Araw ang nagsabi sa kanilang makipag-meeting kay Roxas. Sa panayam ng GMA News, sinabi ni Roxas na panatag ang loob niya na halos lahat ng kanilang kaalyado noong 2010 ay makakasama pa rin nila sa 2016. Natutuwa ako na may mga miyembro ng NPC na nagtitiwala sa akin at sa daang matuwid. Kinumpirma rin ni Roxas na inimbita nga niya sa isang pulong si Poe. Kaming dalawa lang muna o kasama si Pangulo, posible lahat yan. Kahapon, tinanong si Poe kung may pumipigil ba sa kanya na tumakbong Pangulo at mag-slide down na lang sa pagka-vice-presidente para hindi mahati ang boto. Sinasabi ng iba, siguro wag mo nang isipin na tumakbo sa mas mataas na posisyon at hahatiin mong boto. Hindi ba pwede naman tanungin din sa kanila yon? Ipinasa sa akin ng Pangulo ang tungkulin na ipagpatuloy ang daang matuwid, no? At tinanggap ko ito bilang sagradong obligasyon, no? Sa aming panayam, inilahad din ni Roxas na nakausap na rin daw niya si Representative Leni Robredo tungkol sa 2016. Kanina nga lang, magkasama sila ni Robredo sa meeting. Lahat ng mga bagay nito ay napag-uusapan naman. Siguro iyon na muna natin sa aming pag-uusap. Kung meron naman kaming masasabi na, ay malalaman at malalaman din. Sinikap naming makuna ng pahayag si Robredo pero hindi nito sinagot ang aming tawag at text. Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.